I-record Pako, natin. tsaka concrete nail. Natutulog na si Matthew. Concrete nail, tsaka concrete. Ayan. Ang mukha. Isa. Hindi ka mukha ng lomo. Kuya, tanak. Hindi ka mukha ng ina. Nagulog ka. Natulog ka na. Patay na ilaw. Sosyalan ang crib ni Matthew. Ciao. Ayan si Nina. Ay, makabangon kaya ako dito. Masasanay ka rin. Wow, wow, can't you see? Ano mga lalaban dito? Ising ko naman. Sana nung kay Sophia may ganito nga. No? Sarap kaya ang panoorin nito. Tawag ka Ruth. Telepono. Ano? Ano? Grabe oh. Ang grande ang kanyang kulang. Courtesy of Tita Rose. Matulog ka na. Bakit yung mga auto pang vitamins yan? 2,000 yan. Hindi, may hubos. Maghahanap ka ng buntis. Magsa-charity. Hindi ba nainitan? Ha? Hindi ba siya nalalamigan? Hindi naman. Matulog ka na. Alam ko sino yung bumubulong. Ay! Go! Within this week or next week. Pero next week tatawag. No, no, no. Hindi Don't marami touch. nga dito matawag. Don't touch. Don't touch. Dulo. Ha? O, mamaya na pala. Ako na yan. Pakita mo sa ama mo. Bakit ko naman kung basahan dun yung maliit na kasampay sa lahat. Ipis ba yan? Ano nga tayo dito mo? Hindi ipis. Ay nga eh. Hindi isa-isa ko nga po baka meron dito yung basi. Oo, ayan. Oo. Ano na nga natin. Ayan o. Kain. Ayun o, pumasok ang lalobo. Lahat na kaya tingnan